Jobs! Hi, nanay! Oh, ayan pa. Charot. Shinak mo kami ng mga balita mo kanina. Ano ba yun, Kuya Jobs? Paano ba to nagsimula? Ano yung pinail mo ba yun? O anong kaso ba yan? And I've been quiet for 2 months already. Kasi ayoko ang mabulabog yung mga friends natin. At saka, hoping din ako in a way. Yung kanina was a product of a decision, di ba? Me and my legal counsel sa Attorney Sucaldito Casio. Ito yung nag-stem ito nung about the JD, yung Nadindustry at James Reed. Oo. Late December, naging issue yung balita na naghiwalay sila. Oo, malaking issue yan. Oo, para bang naghabol sa year-end So ako naman, syempre, we have sources, di ba? Kasi tayo naman, may kanya-kanya tayong nakukuhanan ng source, no? Yes. At a very reliable source whispered to me na totoong hiwalay. Kaya lang, since wala nang ingay sa kanila, lumabas yung issue all of a sudden. Diba nagulat lang tayo, wala naman silang balita actually na Because si James left Viva already. Nagtayo ang father niya ng music management outfit. Si Nadine naman was under contract sa Viva. So ang balak niya, she wants to follow suit. Lilipat siya sa management ni James. So siguro baka gusto mag-ingay, nag-float tuloy yung issue ng hiwalayan. December 30, to be exact, lumabas sa front page ng Bulgar na si Nadine ay nagbabanta na kapag iniwanan daw siya ni James Reed, magpapakamatay siya. Okay. Nung gabing yan, I scolded her. Diba, nasabi ko na to a few times na I like that girl, si Nadine. I like her mind. So pinangaralan ko siya, anak. If you watch the video, nakita sa FB anak, don't do that. Kapag heartbroken, natural lang yun. There's a way of handling that. Hindi mo kailangang mapakamatay lang dahil sa lalaki and so on and so forth. In short, pinangaralan ko. Because bata New Year came. Just right after New Year, January 6, first day of work. Ng January 6, Monday yan Okay. Si Nadine, pumutok na issue sa kanila ni Riquilo. Kasi may sinulat si Riquilo sa kanya. Tapos, may mali lang doon na konti because iba yata ang apelido ni Captain Riquilo. But you know, sumagot siya sa kanyang social media account. Lambasting Riquilo. Alam mo yon, yung parang maangas ang dating. Which I found so disrespectful for an artist. Especially her type. Kasi unang-una, kahit nga yung mga matataray ng mga malalaking artista, hindi nagtatrato ng ganito sa reporter So pinangaralan ko siya na it's wrong. You should pay respect. Kung hindi ka nagustuhan sa sinulat niya, sabi sa kanya, why don't you call him, find a way to reach out to him, tell your side of the story, para may print niya. Kasi madali mo mag-iratom Kaya lang that time then, that was the time na yung mga fans ay binubomba tayo mga writers. Ang sinasabi nila, kaya nagkakagulo yung JD na yan because pinagpipilitan na natin na hiwalay sila, hindi naman daw totoo. Kumbaga, gumagawa lang daw tayo ng kwento para meron lang tayong trabaho. Parang kulang sabihin ng mga timawa tayo. Walang makain pag walang issue kay JD. Ang sabi ko, without JD, mabubuhay kami. Napakadaling labanan yan Kung gusto ninyo, di blackout namin si JD, si Nadine, di namin siya pag-usapan, something to that effect. Kung gusto lang pala ninyo pag-usapan kayo, sabi ko, di ba may mga pictorials siya sa itaas ng building? Sabi ko sa show, na naka-panty siya, naka-thong siya. Di sana tumalon na lang siya, I joke. Which alam ko naman na medyo off, but in our language, it was just one of those. It was a joke. The next day, ang station manager namin, si Miss Mara Capuyan, called me. So, tulog ako, I returned the call kasi nag-text. Ang sabi niya, si Miss Jean Reyes daw was out of the country. Si Miss Jean Reyes is our head ng news and integrated news and current affairs. Siya ang boss namin. Kaya lang, nagambala daw, nag-worry si Jean because she was tagged
by these fans. Dahil sinare doon sa kanyang video saying na I was promoting suicide. Huh? Iba na ang dating. Because out of context eh. So sabi niya, ang request ni Jing ay gumawa ako ng statement, an apology. So ang ginawa ko, okay, total nasabi ko naman yon, kahit in jest, no? I'll do an apology. Yung sabi niya, i-text ko lang sa kanyang statement ko. I texted the statement to her, ilalagay doon na sa DZMM at 4 p.m. news. Okay. So I did. At nilagay nila. At kinary ito ng CNN, kinary ng TV Patrol, at ibang news groups. Okay. The next day naman, that was January 8, may na-post kasi ako ng pangaral ko kay Nadine about respect kay Ritilo sa Facebook. Okay. Tumawag ulit si Mana. Nagre-request, baka pwede kong i-delete para ma-appease na lang yung mga fans. Ang dali kong kausap, di ba? Total sabi ko na yung gusto ko, I'm sure nakarating na kay Nadine, na gusto ko lang siyang pangaralan, so ginawa ko, dinelete ko. Pinagbigang para matapos na. Si Ding Dong, yung assistant ni Mara, texted me that Mara wanted a meeting with me Friday 2 p.m. Akala ko, para okay na. Kasi 7 pa lang, suspended na ako eh. 8, 9. Yung mga tatlong araw, suspended ako. Dumating ako sa office. We talk. Papa J, kasi alam mo naman, napaka-toxic kasi ng ating mundo ngayon kasi may problema sa mga franchise. So ayaw na magdagdag ng mga problema. Pero sabi kasi, it's a show eh. Alam mo, we all stop breathing because of this, di ba? So nagkwentuhan kami. So, ngayon, after everything has been said, she was handing me a letter for me to sign. That was the letter that says that the suspension ako. That I'm being suspended immediately. Pero nasuspend ako na 7 ha. At walang date kung hanggang kailan. At nakaspecify with no pay. Pilay talaga ako. Tapos, may nakalagay doon na because ang ethics committee is investigating on something na because I violated an article something of the ethics code manual. Sabi ko, what does this mean? Kasi ibang tono eh, ibang dating eh. Sabi niya, that's suspension of your agreement with ABS. Ano ibig sabihin no? Doon ako flare out. Sabi ko, no, I am not signing this. You mean to say, pinapunta niyo ako dito, after niyo ako pinag-apologize, pinadelete niyo sa akin yung post ko, pinapunta niyo ako dito para i-terminate ko sarili ko. Diba? Diba that's a very stupid act. Very unprofessional. Ganon, alam mo sabi ko sa kanya, ibig sabihin, just because of those trolls, yung mga fans nila, hindi pa nga ito educated fans ha, the educated fans understood, but the trolls, nagpadala kayo, sila lang pala mapapatanggal sa amin sa trabaho? Where are you now? Nasaan ang supportan nyo sa amin bilang anchors? Dapat kayong, you stand for us. Sabi, ano pinaglalaban ako? No, Mana. You've been hard on me ever since. Eric Santos days issues pa namin. You've been very hard on me. No, pinaglaban. No, huwag na tayo umabot sa ganyan. Ay, di ba? Kasi totoo naman eh. Wala kami supporter ako sa inyo. Sabi ko, kami nagtatrabaho Mana, Christmas, New Year, nagbibigay kami mga scoops. We want our show to be good. Do we get a pat on our shoulders? Nagkamali ka minsan at inutusan niyo ako. Hindi sana hindi lang ako nag-apologize. At nilagay ko na lang, nagsumulat ako sa ethics committee na explanation ko. Ngayon papipirmahin ako ng suspension letter. Papirmahin ko ng letter suspending me. Ako mismo, suspending ko sarili ko. I'll consult my lawyers. At saka, ang bili ko sa kanya sabi, alam mo, gigil ako talaga ng araw niyo. Sabi ko, please explain to my audience that you suspended me. Ayaw nila. Gusto pa nilang lituhin na parang sabihin na ay nag-leave lang ako. Hindi ako nag-leave eh. Suspended niyo ako, di ba? Tell them you suspended me. Para hindi sila magtanong. Para hindi sila maghanap. Ilang araw na ako hinahanap, oh. Wala akong may sagot. Ayaw nila. I don't know how they'll handle that. Sabi ko, okay, umalis ako.
I went to Atty. Topacio and consulted with him. So eventually, wala pa itong mga filing eh. Usap lang muna. Nagbibigay pa ako ng malugit eh. Kasi baka lang naman ma-realize lang nila. Atty. Topacio, mga less than a month ng suspension before nung suspension na yun, ay nagpadala ng letter kay Topacio sa kala Miss Mara na if you do not reinstate my client within 10 days after you receive this letter, we will pursue legal. Walang sagot. So ako naman, sabi ko, tuwag gusto pa siya. 2 months na eh. Sabi ko, stress na ako. Julie, hindi ganun kadali para sa katulad natin. Ito ang buhay natin eh. Dito ako kumukuha ng kabuhayan ko. Magkano naman sweldo namin? Pero hindi ako nag-complain. Because pag visible ka, maraming friends who are there to support you. True. Yung magkaka-events ka, kasi yun na naman ang pwede natin pagkabayan. Pero pag hindi ka visible, syempre, maintindihan mo rin itong mga friends natin, mga negosyante, na nagpa-back off muna. Because, syempre, negosyo yan eh, sa kanila eh. So, sabi nga natin, hindi naman natin ginagamit ang negosyo at show. It's just that it goes with it. It goes with the territory. Alam mo yun? Part naman. Part siya talaga. Ngayon, with a heavy heart, sabi ko, I have to sue them. I have to file this complaint. Masakit o sa loob ko because sabi nga, para bang tahanan mo, nakasuhan mo, Sakit na yun. hindi naman talaga dapat. Kasi may mga tao lang talaga doon who wants you down, who wants you out. I don't know who. I don't know how, why. Ano makasalanan ko sa inyo? Nagtrabaho lang naman ako. I've been a good soldier for 17 years at DZMM, 20 years sa ABS. I've done my part in the best way I can. Kung may pagkakamali man tayo, hindi man tayo perfecto, paano bang tapikin ka at sabihin, uy, mali ka doon ha, give you warnings. Hindi yung on the spot, suspend ka, indefinite, no pay, hindi man ako makakabalik ka o hindi. So ano gagawin ko? Maghintay ako ng hulog ng langit? Hintayin ko si Sir Gabby Lopez o si Mark Lopez na bumaba para sabihin niya, uy, kawawa naman si Jobert. Maliit lang kasi ako manggagawa. Because katwiran nyo lagi, we're just talents. We're not regular employees. 20 years is 20 years. Hindi biro yun. Dinedicate ko ang buhay ko rito. Diba? Dinedicate ko loyalty ko sa inyo. And I've been very proud to be a kapamilya. Yung pala yung iba sa inyo dyan, walang puso. Napaka-heartless. Hindi nyo inisip. Hindi nyo ako pinapasok. Nawala na akong trabaho. Wala akong sweldo. Saan nakuha nga ng pampakain sa anak ko? Saan nakukuha na ng pampakain sa anak ko? Paano kami? Alam mo yun, isa-isahin pa ba natin yun? May puso kayo? Mabuti kayo, mayaman kayo eh. Ganun kadali sa inyo para mag-terminate, mag-suspend ng tao without due process? Sagutin niyo ako. Puro kayo ethics committee. Yun ang sasabi ko sa inyo eh. Iharap niyo ako sa ethics committee. May I ask the ethics committee questions? Can you give me the answers? Tingnan nga natin. Ang bait ko nga eh. Pasalamat kayo. So, iharap niyo sa akin ethics committee. Ngayon, magkaalaman tayo. Siguraduhin nyo na sa akin, you give me the right answers. Isa-isahin ko kayo. Tandaan niyo yan. I'm not a kid. Okay? I don't deserve this. Hindi lang ako, marami pala dyan. Marami dyan may magtrato. Huwag ka ba power trip? Kaya masakit sa loob ko kasi marami akong mahal na tao sa loob. Mga staff lang sa DZMM, ang babayad. Di ba pailalim lang na sasaksakin ka eh? I don't know why. Am I a threat? I don't think so. Nakapag-agawa ba ako dyan mga kalalakihan? Tatrabaho lang naman ako. Masama ba akong tao? Just because of that small issue na yan, palalakihin nyo? Problema nyo yan. Ako, sabi ko, I will fight for my right. Huwag na ako pagtripan.
Dahil maliit man ako, lalaban ako. Hanggang magkamatayan tayo. Hanggang kamatayan lalaban ko to. Hindi ako paaapi kahit kanino, tandaan niya. Because I never kissed asses. Alam niya yan. Eh sa tingin mo, bakit ka pinag-iinitan nito ni Mara? I don't know. Baka sa nakarang buhay na, baka magkaribal kami. Hindi ko alam. Alam mo yun, I don't know. I don't have the answer. Mabait naman ako. Oh, yes. Pag nagkarap kami, Papa Che, mabait naman. I'm a friend. You're not a friend. With what you've done to me. May iba ka pang nakausap, Ma, other than Mara doon. Ha? May iba ka pang nakakausap doon sa DZMM. Actually, kapag may meeting siya lang, close door kami. For that time, siya sa pito na niya, nagtunta sa boss, masama na loob ko eh. Kasi ako, I'm very transparent. Ako nasasaktan ako, that's why ganito ako ma-emotional. Ganito ako, nagagalit ako. Because, sana naging masamang tao na lang ako eh. Para to deserve this eh. Hindi na lang paano ko ipagtanggol ang ABS sa labas. Hindi ko makailangan isa-isahin yan eh. I'm a proud kapamilya. Dahil ko lang na-realize, yung mga tao lang na sa loob ng kapamilya network na walang puso. Walang awa. Aside from Mara, hindi ka ba umakyat sa mas mataas na bosses? Like si Jing. Wala siya that time eh. Eh si Jing naman nag-instruct sa kanya eh. She gets instructions from Jing eh. So magkaano sila? I don't know kung how they go about that. Pero, after that, wala naman nag-reach out para, Jobs, balik ka na. Jobs, wala lang. O ano, kumusta ka? Anong problema? Wala. Siguro hintayin nila kung kailan ako namatay sa gutom. Para madalan na ako ng bulaklak, makain ko pa sa kalimang bulaklak ng patay pag pinadala niyo ako. Ano ba yan? It's very bad. Maging masama ako magalit. At saka unfair yun sa isang Jobert Sucaldito na hindi niya. Hindi lang sa job at Sucaldito. To anyone. Yes. Marami dyan eh. Hindi lang nagsasalta kasi walang boses. Huwag niyo akong galitin. Kuya Jobs, ano yung final mo actually? Yung... It is a indefinite suspension that is tantamount may result to constructive dismissal. Kasi indefinite eh. May kontrata ako eh. Hindi ba ako pwede tumanggap ng trabaho sa labas of the same nature? Kasi nga, pwede ako makasuhan. Until when yung contract mo suppose? Until the year. Yearly naman yun. Really? So, pasok pa yung... Yeah. Kakapirma pa lang. Until December 3 yung kapitulma lang eh. January 6 ang pupilma. Parang kapipirma mo tapos sabay suspend ka, di ba? Nakakaloka na suspended ka for grounds na sila lang yata nagkakaintindihan. Yung wala man lang warning. Yes. Yung wala, Dapat meron diba? Diba kahit sa HR, bibigyan mo lang ng warning, tapos... 3 warnings. Hindi ka, Hanggang tatlong hindi ka suspend ka agad from work. So ngayon itong Ang laging dinadala kasi nagagalit ako because the ethics committee, iharap mo sa akin ethics committee na yan. Dapat yun ang kinakausap. Iharap nyo sa akin ethics Sino-sino ba? committee. Sino ba mga members sa ethics committee dyan ng ABS-CBN? Iharap nyo sa akin. Pupuntahan ko. I want an audience with you if you want. Yes. Pero sagutin nyo ang mga tanong ko na maayos. Baka lahat kayo mahilo. Ano, nakakapikon eh, no? Ethics na ethics committee. Sino ang may ethics sa loob? Tell me. Yata, magkakabastusan pa tayo eh. Ito, Kuya Jobs, yung legal matters na tayo. Anong magiging takbo nito? I don't know. Kasi DOLE, the first time ko kasi, my lawyer, of course, would know. Would wait kung ano man ang advice sa akin. Anong sabi ni Secretary Bello nung na-meet mo siya? It was so nice, very accommodating, he listens to grievances. At saka, I don't know how he decides on every matter. Pero, sent it. Nakinggan niya. And I hope he studies it well, no? Kasi maraming magagandang resulta ang kalalabasan nito eventually. Sabi ko nga, I hope this succeeds, no? Kasi maraming mga maliliit ang natitake for granted eh. Ilan na ba makatulad natin na matapang na umarap sa mundong ito?
who has kahit paano a little influence para lang malakas ang loob para to get into this. Pabayaan natin ito hanggang kailan to. So ano to, kuya, alam na papadala sa kanila tong complaint mo, whatever. Paano ang proseso? Hindi mo rin alam. Ano nasabi sa'yo ng Siguro lawyer? baka manghuhula sila. Aware ba sila dito? Ano? I'm aware na sila because Pinadala na. ABS, pinacover. Padadalan ba sila rin ng formal Meron. For sure yan. Mga ilang days to after? Hindi ko alam eh. Ano to talaga. Ako, So far, ang ngayon, after nito, mag-wait ka pa rin, gano'n? Or mag-wait ako, but definitely, wala na yan. That's good as, they will not get me anymore, of course. At saka, awkward na yan. Ako lang, nanggagata ako. Pasensya na sa ethics committee ha, kasi lagi kayong sinasangkalan sa akin eh. Nilambis Mara ka po yan. Why did you ask Mara? Diba? Total, nakalagay nga sa complaint niya, ethics committee rin eh. Puro na ethics committee. Magaling pa. Mag-isa-isa tayo, may hilo kayo lahat. Yan sasabi ko sa inyo. hindi ba, Kuya Jones, may isang ABS hanggang March, something na, or May. Nataon lang. So, Hindi kasi, matagal na yung issue yung franchise problem na yan, 2 years back. so kung na hindi yan. sila ma-renew, paano? I don't know. Kasi sabi ko nga, it happened, I was suspended. Wala pang Senate hearing eh. January 7 yata, 8 ako na 7 suspended ako. Na hindi in-announce. Walang formal announcement that I was suspended. Nanghula ang lahat. Sinasabi ng post. So, pinutulan niyo taga ako ng pakpak. You deprived me of life. You want me to die. I will not die, darling. I will not die. And that's for sure. Ayun nga, tatanong ko, what's your next move after filing this case? Hintay. Wait. Lumulog ng langit. Ano pa yun, hindi ka mag-go, hindi ka pwede pa rin kunin ng iba, no? Kaya Jobs, no? I cannot. Because I have a contract. Unless there's a court Existing pa order. rin yung court. Existing. Unless I have a court order that says that I can accept other offers. Kung may offer. Masakit kasi, you are leaving a home. Akala ko may home. May mga tao lang kasi mga ayaw sa'yo eh. Nay, di ba malapit sa puso mo si Ma'am Shara Santos? Hindi ka man lang ba niya kinamusta or kinausap regarding sa pagkakasuspended mo? Ang totoo niyan, I think more than a month ago, bago ako mag-decide on this, I texted Ma'am Charo. I texted her na if I could call her because I consult something very important with her, kailangan hindi siya sumagot, kako baka na-change number. Kasi that was the number that we used to text each other before eh. Makakapag change number. Kasi bubusina sana ako. Kasi syempre, respeto ko sa kanya. Mahal na mahal. But to this day, I have so much respect for her. Na kung sa tingin niya ay ikagagalit niya itong ginawa ko dahil sa, because you know, syempre, kung siya tingin niya, sa kanya lang ako sorry. If I could not hurt siya. Pero I tried to reach out to her. Kaya lang, hindi siya nakasagot. So that's why, baka na tinuloy. Bubusina talaga ako sa kanya. Ganon ko siya kanila-respect. Si Kuya Boy. Kuya Boy would communicate from time to time. Kinukumusta ko lang. Whatever decisions naman I make, he trusts me. Andiyan na naman siya sa, hindi ako pababayaan na. Hindi na ako pakikialaman. Sasabihin ko sa kanya ang plano ko. Ang sasabihin naman niya, are you sure? Kaya mo ba? Kapag sabi ko, okay lang ako, he will trust me. He trusts me. Wala naman siya sabi na, go ahead. No. Wala. Hindi yan. Ganyan si Kuya Boy ka-decente. Ang assurance na because wala siyang choice. I'm his younger brother. Nay, ano masasabi mo na sa mga sinasabi ng mga tao na bumababa ang ratings ng showbiz dahil wala ka raw? At Uy, hindi naman ganun. That's not fair.
sa mga naniniwala sa akin, salamat, diba? Sa tanda na napaawal. But of course, no, ang, if that's what they think, well, nakaka-flatter, pero no, wag naman. Kasi may kanya-kanya naman tayo. Kasi ganito, may kanya-kanya following yan, ganito may kanya-kanya style. Ang style ko may not be favorable for others, mas gusto ng style ganun. Wala. Hindi tama yan. Do you miss Papa Awel? Very much. Tatawagan naman kami ng kumustahan. Sending I love yous. Alam mo naman kami papaawal, parang kuya ako niyan eh. At saka yung ibang mga staff doon, nagkukumustahan kami. Mahal na mahal ko mga yan. Kaya nagagalit ako kasi bakit kailangan magkaiwalay kami. Hindi naman dapat. Sana nga naging masama na lang ako eh. Kasi kung yung masama ako, matatanggap ko sa sarili ko na Nagkasala talaga. May pagkukulang ako. Eh, tanggalin niyo ako. Deserve ko yon. Eh. Niling lang ako eh. Kumbaga, there was deceit. I felt there was deceit eh. Kasi, pinag-apologize niyo ako eh. Pinadelete niyo sa akin. Tapos yung pala, papipirmahin niyo ako ng, parang nilito niyo ako. Papipirmahin niyo ako ng suspension letter. Suspension of my agreement with you. After that, ang inutos niyo sa akin. So, for me, there's an element of deceit. Yun ang interpretasyon ko. I don't know. How about you, Mara? Anong interpretasyon mo doon? Diba? There's deceit. Yes, Nay. Si Mara, ikaw. Nay, may nabasa ako na sa Facebook mo, Nay, na parang inaalok ang show mo na showbus kay Ambet Nabus. Totoo ba ito? Then nag-text kasi si Ambet Nato sa akin, si kaibigan Ambet. Sabi niya, ang totoo niya, inaalok doon sa kanya yung show. Tapos tinanggihan niya. Because unang-una, in the name of our friendship, ayaw niya for delikadesa. Sabi niya, kasi ang pwede nila ibigay sa kanyang schedule ay 2 times a week. At hindi tagapin because friends kami. So, ibig sabihin noon, wala kayong tagang-balik ako. Kasi Naghanap na ng nila pala kapalit sa eh. iba. Naghanap na kayo ng kapalit eh. Nandito ang text, darling. Kaya, naghahanap na pala kayo ng kapalit. So, kaya wala kayong bala, pabalikin ako. At least malinaw. Na any message from the ABS-CBN? Wala akong message. Wala. Pagod ako. Sayang yung oras ko. Kuya Job, sa tagal ng dekada mo na rin sa showbiz, ito na ba yung pinaka... Actually, dito ako pinakadasaktan. Talaga? Dito ako pinakadasaktan. I almost died during the Jojo Veloso case in 1996. Pero it was a matter of parang you run for survival. You run for your life. Pero yung puso, dito ako... Masyadong personal to Na sa'yo. personal. Dito ako tinamaan ng gusto. Kasi siguro, spending 20 years in that home, siyempre naka-establish ka ng relationship with your colleagues sa loob, even mga co-anchors, Dr. Love, Julius Babaw. Na-miss ko sila. Yung mga friends ng mga staff namin, napakababait. Alam mo, tapos may mga tao lang na ayaw sa iyo na hindi naman nagsasabi. Titirahin ka lang pa ilalim. Yung pala gusto ka lang sipain. Congratulations. Succeed kayo. Karma lang yan. Nay, ano may papayo mo na sa mga co-anchors mo, sa mga katulad mong anchors, sa pagbabalita nila? Sa pagbabalita nila, dapat ba silang matakot din sa mga trolls? Uy, do your thing. At saka wala akong karapatan. I'm not an authority para mabigay sa kanila ng... May kanya-kanya style. So matatakot. So do your thing. Basta within the bounds of the ethics, the manuals and the code of ethics. Darling. Last na lang kayo, Jobs. Any message you want to parang iparating sa kanila o sino Kaya man gusto ko lang, it doesn't have to be me. It doesn't have to be me. Everyone. Huwag tayong magpaplastikan. Magbigay lang kayo. Magkapuso lang. Konting puso lang. Hindi naman kailangan i-spoil yung mga tao niya. You don't have to
you have to go do your thing. Lagyan nga ng puso. Kasi nakita ko, it's like heaven from the outside. If you're from the outside, you look at ABS like a heaven. Or it could be so creepy pala inside. Nakakatakot. Thank you, Kuya Job.